Super late, ah. Aliswano! YouTube best friend ko, oh. Hoy! Ayan na! Nag-transformer ka? Wow, ang ganda ng outfit mo, Ning. Promise. Oo. I-plum. Sa kami chubin. Temperature ko, 36.5. Feeling ka na naman 36.4 lang siya. Ay, good. I love that. Kunwari, mapahuta ka ng peka ko, ha? Ano information? Ay, shit. Girl, asan labalat ka nyo nakaran? Yung mga tayo ba nakalay ka nyo? Hoy, pero ano, okay na din yun. Anong ka na? Miss, magkano ang ano? Rent ng tent? Overnight lang kami. Para kay ng kuya. Tonight. Hindi po kasi advisable mag-stay ngayon kasi yung weather ay medyo ulan po. Okay. Waterproof yung aming tent. How about you? Alam mo. Oh my God. Eh, paano din? Dirong tayo. Dun sa ano? So, huwag na tayong matulog. Doon na lang tayo lahat sa cottage. Sa cottage. Remember nung nag-ano tayo sa lahi no? Di ba cottage lang tayo? Actually, Paano yun, te? Just in case, mamaya pwede kaming ano. okay naman. Hindi ko po kasi alam kung uulan po talaga. Doon po kasi kami nakabase sir. Sa weather. Opo, kasi hindi po waterproof yung personal tent namin. What if mga 12 ganun? Open pa kayo? Hanggang 10 lang po kasi may curfew po ang buong winter natin. Hanggang 10. Hanggang 10 lang itong information. Ano Yes nyo? po. Okay, sige.